Ini pandabah orang aja. Siga. Sini aja holding. Namjal mo. Namjal ba? Namjal ba? Kamay to kaya nungay ba ba? Nungay ba? Nang sa have to kay ba? Nang sa have to. Okay. Humang bibi ka nga ba? Oh, sai ba? Sai. Kaya dun sanam na ito. Sai na. Namay na ching daw niya. Ching daw. Ay ko. Gala. Ha? Tupi sing kasi hawa.